guys, welcome to Brother Sari-sari. Ako po si Gilbert Mantilla at ngayon shoe review na itong ating bagong Jordan Westbrook Whynotzero 0.4. Ito po yung Upbringing. So ito yung nirelease ng January 6. So ayan, size 10.5, $130. Ito makita yung box natin, white and gold. Ang ganda ng yung dating ng box natin. Ayan, yung logo ni Russell Westbrook, RW in siya, gold color. Jumpman logo. So ito yung port signature shoe ni Russell Westbrook sa loob. Andiyan yung wax paper. Nakikita nyo yung white na Jumpman logo at ang RW. Ito guys, test natin. Stig ang kulay nito. Ang forma. Ayan. So, ito yung ating unang pair sa year 2021. So, bago pa ito, nauna ko na na-review yung Whynotzero 0.3 pero hindi ko pa siya na-release. Unahin mo siyang i-release tong video na to. So, ano ba tayo? Konting details sa spots na ito. Double stack attack, 2 stack air zoom units in the forefoot deliver the ultimate responsiveness and cushioning. They help optimize the energy return you get out of every step. So, ito po yung dito yan. So, tinesting ko na siya kanina, sinukat ko na siya. So, dito yung ating double stack zoom. Talagang nung sinukat ko siya, talagang nakabalance yung paa mo doon dito sa may forefoot dito. Talagang well balanced yung sapatos. Tapos maganda yung niya, yung well padded din yung loob, lalo ito sa heel. Talagang ayan, makikita nyo, well padded, talagang pasok yung paa mo doon. Tsaka nakabalance yung paa mo sa loob ng sapatos. Ang sarap sa paa guys, sarap yung panlaro nito. And then lock-in lacing, the laces combined with strips of webbing in the heel and forefoot. When you tighten the laces, the material engages to help you stay harnessed over the cushioning. Fast action traction. The durable rubber outsole has a new data-informed tread pattern. It helps keep you low to the ground and ready to react to the game's changing tempo. And then more benefits, the outsole is split into two sections to help reduce weight by using less rubber underfoot. Ganda yung traction niya. So, iba-iba yung color pattern nitong spots natin. Ito yung upbringing ng nod sa buhay ni Russell Westbrook from elementary, high school, college hanggang maging makapunta sa NBA. So, dito sa ating materials na ganda dito, dito makapansin nyo sa toe box, yung jersey-like na materials na ginamit. Tapos, ayan, may mesh material din naman sa dila. Tapos, kung mapansin nyo dito, purple and gold, nod sa yan, LA Lakers. Kasi si Russell Westbrook ay lumaki sa Los Angeles. And then, dito sa harap yung kulay blue, UCLA. And then, dito sa kabila, ayun yung South Central. Tapos yung green, wala akong idea kung ano yung kulay green. Tapos, ito naman para siya yung apoy or tiger print. And then tapos dito naman, ayan, crack leather materials naman dito sa may bandang heel. Then sa dila, dito naman yan, nakalagay Russell Westbrook, sa dila RW. Tapos well padded din yung dila. And then sa may heel tab, sa may heel naman dito, ito yung heel tab kulay green sa may sa left pair. And then yung RW, Jumpman logo, number 4, Roman numeral 4. Sa kabila naman, ayan, sa right pair naman, cement naman siya, so nod sa Jordan 4. And then ulit yung Jumpman logo. Hindi ko napansin na magkaiba yung kulay. Magkaiba sila. Magkaiba yung kulay dito, ayan dito blue, yan yung sa UCLA, may pula, may green. Ito parang siyang, anong kulay ito? Parang dilaw na hindi ko mag-get. Amarillo. Hindi ko yan. Tapos yung daming overlays niyan, daming stitching. Ito, nakasunod din dito yung itim niyan. Ano yan?
Ano, Zer0.4. Tapos yung sa heel tab naman dito, ayan, blue, white, and red. Ito yung sa Lusinger, yung high school niya. So magkaiba talaga sila pala ng kulay magkaiba. lahat. Buti Dito ko naman, napansin yan. para siya gold, blue, ayun sa LA Lakers, tapos may blue din, tapos para siya teal, ganun. Ang dami niyang mga overlays, ang ganda talaga ng spots ni Westbrook. Para sa atin, para siya redefined version ng Whynotzero. Naalala mo yung Whynotzero, yung regalo mo sa akin, yung iba't ibang kulay, ang ganda nun. Tapos, ayan, yung ating nga palang midsole, Magkaiba rin yung sintas, B? magkaiba rin yung sintas nila. Para siyang orange siya, dito nga pula. Midsole natin, pylon midsole. Lambot niyan, guys. Tapos naka dyan, meron siya may dot. Andiyan yung parang logo ni Russell Westbrook. Tapos yung ating outsole, napaka-clear ng outsole natin. So hindi mo masyado mapapansin yung kung ano yung design niya. Nabasa ko sa para siyang sprinklers, yung design niya. Tapos ayan, nandito yan, double stack zoom. So talagang yung sinot siya kanina talagang balance yung paa mo. Ang sarap sa paa. Tapos nandiyan yung Jumpman logo. TPU siya, patulad nyo sa yung Whynotzero. So soon i-release ko yung video yun. Yung video na yun, nag-review rin ako nun. Ayan yung siya, RW na putol. Kasi yan, Jumpman logo. Magkaiba din yung kulay niya. Hindi, pareho lang. Yung sa TPU. Yes. Yung TPU siya. Magkaiba. Tapos maganda yung traction niya. Hindi masyadong yung maliliit ba na pwedeng pasukan kagad kumapit yung mga batong maliliit. Kaya sobrang siya, grippy niya. Niya. Maganda siya sa indoor na basketball. Tapos ang ganda itong Jumpman logo. Rubber siya. Nakakatanga na nila kung lalaro siguro to sa outdoor. Baka siya kagawin, parang mapudpod. Yan ang sa tingin ko. Then pero tayo sa ating insole. So, ito yung shoe tree. Yan, well padded. Sa may Achilles support, kaka sa heel support. Talagang siya. So dito sa loob, nandiyan yung sa port tsaka RW, kulay pula. Sa left pair natin, sa right naman kulay green naman. Green. Cute yung green. So ito yung ating unang sa 2021. Astig yung kulay niya. Ito rin pala sa dilaw, magkaiba siya. Magkaiba ng kulay, dilaw and green. Ang ganda ng ito. Hindi ko nakakita kanina. Number 0 sa UCLA. So para sa akin, gusto ko yung mga fitting ito, yung Whynotzero 0.1, yung 2, tsaka ito. Yung 3 okay lang siya, pero mas ko to. Alin ba yung 3? Yung kulay orange. Oo. Yung soon i-release din natin yan. So ayan, talagang panalo yung mga fitting nila. Tsaka ayan, kung bibili kayo ito, true to your size. Pero ito super snug nitong sapatos. Kaya kung gusto niyo may extra room yun yung mga daliri, kayo mag-extra half size. Or kung gusto niyo sakto lang, para sa akin gusto ko yung sakto lang. Tapos okay ito sa mga narrow footer kung gusto niyo sa true to your size. Kung wide ako naman, wide yung paa, extra size. So ayan, try naman natin siya kung anong forma niya. Gagawa ka ba ng comparison? Pwede, as long as I have my time. Kung may time tayo, tambak tayo ng mga gawain din. Ngayon ko lang napansin dito wala siyang sa yung pala meron. Kaya iba lang talaga. Parang lahat magkaiba yung kulay. Parang mismatch. Materials. Yung mga sponsor ng Westbrook yung daming overlays na Maganda nga. Maganda nga. Nagagandahan ako. May lalabas mo na bagong 4 ulit? Ayan, may 4 yung eto, Upbringing, yung isa soon i-release yung yung family. Lang siya, black, white, and gold. Yung accent nito gold. Tapos
face tasam, yung maganda yung face tasam. Colorful lang yan. Okay na, pero mas ano to? Pero yun, ano Yung kulay kasi, blue ba yun? para ito kasi parang mas wild ang dating niya. Yung face tasam, parang siyang blue. Hmm. Yung kumbaga yung sabi, collab daw ng ano, yung mga parang ano yung brand ng ano, mga sinasot ni Westbrook. Kasi si Westbrook ano yung Okay. ano, di ba, more on style siya. Tsaka may pa isa yung kulay, parang siyang ano, parang siyang tubig kulay, aquamarine, parang parang, Mas gusto ko siguro kunin yun kaysa dun sa ano, black and gold. Tara ko natin. So ayan, ganda. So sukatin natin. So yun guys, sana nag-enjoy kayo sa aking unboxing ngayon, shoe review. At kung bago pala kayo sa aking channel, please subscribe. Tsaka pindot nyo rin yung, yung bell para lagi update sa mga bago kong videos. Hanggang sa susunod na video natin. Thank you. Bye!